Nasa nakakasilok. Ano naman? Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Life's so loud as the hours pass. Daming kohol. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be Oh, summer sky. It was the best we ever had. It will stay on. At ayan po, dito na naman kami sa laot. Bali ilang araw na tayong hindi nakasama sa kanila. Kasi kahapon nga, yun, umextra ako dun sa nagbuhos ng islab. Yung medyo nagkasugat-sugat yung ano, kamay ko. Ito, kasugat-sugat, nagkalapnos-lapnos. At saka yung paa ko, ayan, na ano, halos sugat-sugat yung paa ko. Ayan. Kaya ngayon, pinilit ko na makasama sa kanila. Yun. Kahit gabi sana, inaala ko ni Papa niya, kaso masakit yung katawan ko talaga. Nanibago ko dun sa pagbubuhat ng mga halo. Ngayon, sumama ko ng ano, tanghali. Ayun, jackpot. At ayun po, malapit na tayong mag-cut off na naman. At sana ganun pa rin. Sana patuloy pa rin yung pagsuporta nyo sa YouTube channel ko, YouTube channel namin ng Team Paway. Na kahit iwahiwalay kami ngayon, dumidiskarte kami kung ano yung pwedeng may upload namin ng bawat channel. At sana ganun pa rin yung pagsuporta nyo sa amin kahit wala kami sa pabahay project ni Kuya Noli. Ayun. At patuloy pa rin ang mag-upload. Oh, maraming huli na naman na isda. Yan. Ang lalaki.
Grabe. Halos solid na ano, malalaki. Yung huli nitong screen na to. Ayan po. Wow, sarap ihawin. Ayan oh. Oh. Oh, lalaki. Ano? Grabe. At yun po sa nagtatanong kung ano raw to, kung karugtong ng dagat. Ano po to eh, tabang lang po talaga to. Tabang. Tapos doon naman sa, kakalimutan ko kasi doon sa nagko-comment eh. Tapos sunod nga ano ko, lista ko nga. Tapos sa ano, sabi kasi mag-ano ko ng yung vlog na kung paano hulihin yung ano, yung hipon. Nung nakaraan na lang kami dito, may nangunguha sana dyan ng hipon. Kaso di ko malapitan kasi sa malalim po yan nakukuha eh. Yung hipon, sa malalim bahagi dyan, sa gitna. Yun. Ano rin siya, kung tawagin din bubo. Kaso hindi siya screen. Nakanit po siya. Knit yung pinakang bubo niya. Tapos pahaba siya na maliit lang. Tapos may pasukan niya na dalawa. Yun. Ayun. Ganun po yung panghuli nun. Tapos nilalagyan nun ng pain. Ano pain ka to? Yung minsan yung iba nilalagay ano, yung nyug. Yung pain na nilalagay. Nyug. Pero may iba pa niya na nilalagay. Yung naka-tatlong screen na kami. Ayan, alos ito talagang dalawang screen na to dito sa bandang malalim. Ano siya, laging malalaki yung huli talaga. Yun, grabe. Jackpot na naman talaga. At yung tilapia kasi pag ganito yung mainit na, yan lumalabas yan yung mga tilapia pag mainit. Yan, makakabili ka na yan ng ano, pag laging ganito yung huli, makakabili ka na yan ng makina para sa motor. Malayo talaga yung sinasagwanan din. Halos mga 15 minutes din yung sinasagwanan. Na nangangarap siyang magkaroon ng motor yung bangka nila. Kaso wala pa silang pambili. Mahal din kasi yun. Halos nasa magkano ba? 15. Mga 15 no? Mga 15k din. Kaya tiyaga lang muna sa sagwan. Pero kung may sagwan sa ano, ay may ano, may motor, mas mabilis yung ano, kahit marami yung karga, di siya mahirapan. Tulad nun si ano, si tatay, may ano siya, may motor yung makina niya. Kaya nung nakaraan, napauwi na yan yung matanda. Ha? Diyan kami sumabay. Diyan kami sumabay. Hinila kami ni tatay. Pinsan din nila yan. Harap ang tarot to. Rad ko pang uno. Dami pa. Puro malaki talaga. Kaso kahit ganyan marami yung nakukuha, mura lang kasi yung bintahan ngayon kasi dagsaan yung tilapia, 50 lang yung kilo. Kaya kada ano, kada kuha dito yung napipirahan ng isda nag 1,000 lang. At yun dun sa may bangka ni tatay, may ano, may panghuli siya ng hipon. Yan, pakita ko sa inyo kung ano yung ano ng hipon. Yun, nakakarga sa bangka niya.
Mamaya lalapit kami dyan. Yun. Papasikat na naman yung screen. Yun. Saan man to? Salit. Yan. Binitawan niya yung maliit na isda. Ito pa. Kasi para mas lumaki pa. Yan. Pag maliit bitawan natin kasi wala pa namang laman yan. Ano, di ba kita saroy? Ha? Yun. Nasa 4 kilo yung laman. Oh, lumabas na. Pag una ko hadi pagpapa nun, tapos yung Ay, may pinakang malaki. dawat niya mamang no. Yun. May malaki ng gusto na nakasama. Ayun na. Grabe. Ha? Ito oh. Oh. Grabe yun dyan. Nasa kalahating kilo to. Itong isang piraso na to. Grabe. Oh. Grabe laki. Tatay. Ayun yung panghuli ng hipon. Yung ano na yun. Lalo na po. Nagsuroy pa sana. Yung kiling Yan, tumagilid na. Ang laki talaga. Yan po, may mga tilapyang maliliit oh. Fingerlings tawagin. Bitawan natin. Ayun oh. Yan, para mas lumaki pa. Oh puta, grabe. Nagrarambulan. Sa dami ng screen nila, kahit kada screen mag 1 kilo na lang, 50 to yung screen nila. Oh. Ayan po, may maliit na naman. Bitawan natin. Yan. Bigyan natin siya ng pangalawang buhay. Yun, ito po. Yun. Suwabe. Pucha. Grabing blessing na naman tong dumating. Ilang araw tayong di nakasama pero parang gustong lumapit talaga nung camera. Parang gustong lumapit mga tilapia sa camera natin. You know? Sabi nga nila lumalapit daw yung tilapia kasi binablog eh. Gusto makipag-selfie. Yan o, grabe. Oh. Pati yung mga magagandang tilapia kasi hindi siya kulay pula. Sarap nito. Jackpot na naman. Yun. At yan po, magkukulong na po kami kasi marami na yung nakuha, mainit pati, baka mamatay ka agad yung isda. Yan.
Mainit pati. Ayan o. Nakailang screen pa lang kami. Yan nakagad yung nakuha. Ayan. Malalaki. Nakataba. Ang yung tilapia, saksakan ng taba. Ibigay mo na. Ibigay mo na. Ang yung tilapia, saksakan ng taba. Dami yan sa ilalim pa. Pagod. Kasi mamaya mananagwan pa. Oh, karyo. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. You hurt me. You never die. Yan, dami. Mga tansya mo, mga ilang kilo na kaya yan? 15 kilos. Yan. 15 kilos. Naka ilang ano pa lang, screen. May marami pa yung iaangat. Ayan. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Dami yan. Yun. Sabi ko. Hindi, ito yung laging maraming huling isda na malalaki. Huling. Ayan niyo po. Talagang puro. Sumabit pa yung pato. Ayan po. Malaki yan. Maliliit, may dalawang maliit batawan natin para makalangoy pa naman sila. May bangka na di motor. Tapos ayun, kahit may mga tanda pa yan, kapag yung magnanakaw, wala nang pipiliin na tanda yan. Lahat yan sa kanya. Malupit. Eh buti ngayon, maaga-aga kami pumunta. Kaya mas nauna kami na nanguha. Nauna.
Konti. Konti. Kamusta lang mo na apatan na, no? Yan, apat na lang po yung iaangat. Tadadan, tadan. Tantan. Ayan, sabi na. Tatlong kilo sa isang screen. May kiluhan yung mata. 15. Kung maka-15 rin ngayon, di 30 kilos. Mahina. Saktuhin na yun. At yan po, tapos na po kaming tapos na mag-angat ng screen. Bali, kinuha na yung kinulong namin kanina. Yan na. Iaangat ka na dalawa. Angat namin kaso ayan. Aray ko yun. Mas pa ako. Ayan na po. Ay. Ay, talaga yung tama nung pako. Nasuot na tusok pa dun sa pako. Sakit. Ayan na. Tulad na malaki talaga. Mga tansya mo? 20 kilos. Okay na yan. Mayroon pa naman mamayang hapon. Mayroon pa bukas. Mag 1,000 kaya to? 1,000 rin. Tansya niya kasi alos malalaki yung karamihan eh. At po, time check natin 12:06 ang tanghali. Yan. Larga na kami pauwi. Pumunta kami dito mga mag-aalas 11. Pas isang oras din yung panguha ng isda. Yun, malayo-layo pa dun sa banda na yun. Kaya orasan nga natin 12:06 kung ilang minuto tayong bago makatawid. Yung bulkan hindi nagpapakita masyado. Yung Mount Erga, ayan. At ayan po, dito na pagilid na kami. Tingnan natin yung oras. 12:06 yung kanina. Ngayon 12:21. Ilang minuto ba? 15 minutes. 15 minutes bago nakadaong. Mababa rin yung sinagwan niya. Cellphone mo. Ayan, bali sasandukin na naman namin yung isda. Ayan po. Yan daming bangka. Nakaparada na. Mamayang hapon ubos yan. Lahat yan pumapalaot kapag gabi. Puro yung mga demotor. Teras ka sana pa. Ulad man kaya ito. Pare, kapag sabi mong nakulusip kita na gano'n.
Ayan, kararating ko lang po dito sa bahay. Kumain ka na? Hatid na kita? Tara. Ate yun, sakto yung dating ko. Papasok na yung anak ko. Hindi na siya maglalakad kasi napakainit. Grabe, tarik na tarik yung init ngayon. Hatid ko muna yung anak ko. Kama, kumain ka naman? Hawakan mo. Initin mo ang sabaw, kakailan. Let's G. Ay, asan yung ano? Susi ng motor. Sa atin. Atin. Badiin. Hiwain. Yan. Ay, susi ng motor. Kaya na yung anak ko. Buti na lang, naabutan ko pa. Kawawa naman maglalakad. Madaanan muna natin yung kotse. Ay, yung owner. Papraktis pa naman yung mayari. Alam ko kasi bagong pili yan nila eh. Hindi naman yung marunong panungas mas drive. Kaya mabagal pa. Sino kasama mo kaninang naglakad? Wala. Wala, marunong ka na magtawid. Yes. Sabi ko tatawagin mo si mama mo. Kasi baka masagasaan. Ano ka lumabas kanina? Parang yung lumabas na yung grade 5. Ano eh? May kasi. Patay mo? Ayun. Pasok na dun sa loob. At ayan, dito na ako kila mama. Ngatid ko na yung isda. Ayun na, nasa balde na rin. Wala nang laman. Yun, pauwi na ako. Ayan po, kain muna po ako. At ayun po. Salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo sa amin sa channel ko. At ayan, ingat po kayo palagi. Yun, hanggang dito na lang yung vlog na to at maraming salamat. Bye bye.